Ito ang una kong handheld system. Ang una ko na rin gaming console, ang Game Boy Advance SP. Simula 2006, pinasaya na nito ang buhay ko. Why you always forget what you can say? That's so weird. Oh! Shining muli! Halatang-halata naman sa itsura, diba? At simula rin nun, ito na ang pinakagusto kong handle sa buong linya ng Nintendo. I mean, di naman nalata. At dahil 2023 na, puso na ang modding slash revival ng mga gantong systems. Dahil nga naman 20 years na silang buhay sa mundo. At syempre dahil nga mahal ko ang GBA SP, gusto ko rin ma-experience kung paano ba mag-mod ng mga ito. At ito yung kwento ng una kong mod ng Game Boy SP. Bali, meron ako ditong isang frontlit GBA SP. Original to from 2003. Kasi dalawang screen lang naman meron ng Game Boy SP. Ang 101 na backlight at itong 001 na frontlight. Ito sa akin, kung makikita nyo naman, may burn marks na at sira na talaga LCD. Kalahati na nga lang yung nasa display. Pero ito naman ang pyesa niya, gumagana pa. Kaya ito yung salvage at imo-modernize natin ngayon. Kung pangat na yung shell mo, kailangan mo na ng bagong shell. Ang pinili ko ay ang transparent shell. Tapos dahil IPS nga itong gagawin nating mod, pinili ko na yung battery mod na 900mAh. Tapos dahil ayoko sirayin yung OEM na shell, bumili ako ng hinges. At syempre, ang pinakamahalaga, ang IPS kit. Pagdating naman sa tools, kailangan nyo na soldering iron. Ito optional to kasi mamaya makikita nyo naman. Double-sided tape, flash cutter, at syempre, ang mga precision screwdrivers. Specifically, yung tri-wing tsaka yung GIS. Bali, magsimula muna tayo dito sa transparent shell. Yung quality ng shell na to kakaiba kapag ka nasanay ka nga sa mga OEMs. Pero okay na rin siyang kapalit. At actually mararamdaman mo yung pagka-good quality niya. Yung mga screws na kasama na itong shell na to ay hindi ko gagamitin. Kasi marami yung nagsabi sa reviews na hindi daw talaga maganda at madali daw mapingas. At base rin sa experience ko, yung mga shell talaga na galing sa China ay hindi pa talaga magandang screw yung mga quality na binibigay nila. Pati yung mga rubber membranes, di ko rin yan gagamitin. Gagamitin ko yung sa original. Tapos nagprint din ako ng logo ng Tuna Fish para nga naman customized at personal talaga na ako yung nag-build na itong Game Boy SP modification na to. Literal lang na ginupit ko yan gamit bond paper. Kaya medyo palyado. Pero pwede na. Bali, i-line up nyo muna yung top part sa bottom part. Tapos sarado nyo. Tapos makikita nyo dito sa loob, meron siyang keyway para dun sa hinges. Tapos lagay nyo muna yung screw caps na included dun sa shell, dun sa hinge. Saka nyo i-align yung hinge dun nga sa keyway. Huwag nyo masyado siyang pipwersahin. Hintay nyo lang mag-click. Pag nag-click na, okay na yun. Huwag nyo munang totodo yung pwersa. Gawin nyo rin sa kabila. Pag napasok nyo na yung dalawang hinge, saka nyo buksan. Dito nyo na itotodo yung pwersa. Ngayon kung OEM product to, malamang sa malamang, hindi ako mahihirapang pwersahin to. Pero ewan ko pa bakit dito sa shell na to talagang napakahirap niya. As in, bigay na bigay todo na ako ng pwersa, tas ayaw. Kasi iniisip ko baka rin masira, kasi nga naman transparent, medyo hindi siya solid, diba? Baka mayupi. Pero dahil sa irit ako, tinodo ko na yung pwersa at saka napasok. Ay, oo, sa pasok ko na rin. Sobrang lakas na pwersa yung kailangan. Nayupi na to. Yupi-yupi na to. Didikit ko na lang siguro to. Didikit ko na lang to. Kasi di naman siya umiikot eh. So, wakas! Fucking hinges! Ngayon, dumako na tayo sa Game Boy. Tanggalin nyo yung cartridge, tapos yung battery cover, kasi akin wala, kaya rekta tanggal na agad sa battery. Tapos yung anim na tri-wing screws. Yung apat muna na mahaba. Tapos yung dalawang maikse. Tapos dahan-dahan nyo iangat yung back shell. Kasi baka mamaya tumalsik yung square nut. Tsaka maliit kasi siya, baka mamaya pag tumalsik mawala agad. Tapos sunod naman gamit ang GIS na screwdriver, tanggalin nyo yung tatlong GIS screws na nakakabit dun sa motherboard. Ngayon dahan-dahan nyo itong buksan kasi nakakabit pa dito yung ribbon cable. I-unlock nyo lang yung dalawang tab sa gilid ng dahan-dahan at matatanggal na agad yung ribbon cable dun. Saan nyo natanggalin lahat ng membranes? Yung rubber pads, yung buttons. Tapos kung gagamitin nyo nga itong rubber membranes, check nyo kung pwede pa. Sunod, tanggalin nyo yung speaker. Dapat yung pins nito ay naka 45 degree angle pa para maganda yung connection dun sa motherboard at talagang may sounds na lumalabas. Tapos tanggalin nyo na yung pinakahuling screw dito sa main shell. Ito yung pinakamahabang GIS na screw. Nakatago lang siya sa ilalim ng ribbon cable. Gamit ang tweezers, tanggalin nyo na yung limang protective pads na nakalagay doon sa upper shell. Ito yung part na marami talagang nahihirapan. Pero para nga sa akin, gamit ang tweezers, dahan-dahanin mo lang yung gilid. Matatanggal naman yan basta sa gilid lang. Gilid-gilidan mo lang. Kasi nga ako, gagamitin ko lahat ng screws ng original, kaya ako ginagawa to. Pero kung gagamitin mo naman yung sa repro case, skip mo na yung step na to. Tapos pag natanggal mo na lahat ng rubber pads, tanggalin mo na yung limang screws na natitira.
Ngayon pwede na natin isang tabi tong Game Boy Advance na gold shell. Tapos gamit ang alcohol, nilinis ko na rin yung mga rubber membranes. Kasi nga gagamitin ko sila sa aking build. Pati na rin yung speaker. Huwag mong wawalayin yung black cloth na meron yung speaker kasi anti-dust filter yun. Kaya pagkatapos mo linisin yung speaker, ibalik mo na rin agad. Ngayon dito na tayo sa exciting na part. Ang IPS kit na to ay naglalaman ng, syempre yung screen mismo, kagyang ganda tingnan, super majestic. Ang ribbon cable, wire na pang solder, at syempre yung board. Huwag nyo lang tanongin kung para saan yan. Bali pinasok ko yung black na cable dun sa palit na part ng board. Tapos lock mo yung tab. Tapos pagdating naman dun sa ribbon cable, nag-trial and error ako. Hanggang sa dapat nakabaligtad pala siya bago ipasok. Kung makikita nyo naman, dapat ganyan siya para ipasok. Yung touch sensor nakabuka. Lock mo ulit yung tab. Tapos sabi, testing daw muna yung screen. Kaya kinuha ko yung GBSP na motherboard, nilagyan ko ng battery, tapos sinaksak ko yung ribbon cable, nilock yung magkabilang tabs, at... Touch sensor. Kandagogi, angas, angas. Bali yun nga, may touch sensor na siya. Kaya kahit hindi mo na isolder mamaya yung wire dun sa Q12B na port, okay lang. Saka ako siya sinipat dun sa mismong shell, kung kakasya ba. Huwag kayong matakot na tupiin yung ribbon cable kasi ganun talaga yung kailangan. Para rin naman umangat yung touch sensor sa likod na part kung sakaling pipindutin nyo ngayon. Tapos maglagay kayo ng double-sided tape sa likod para dumikit na yung screen dito sa board at di na gumagalaw. Ngayon ito na yung huling sipat ko para sa shell kasi ito na yung medyo nakakatamad na part. Kailangan natin ngayong gupitin itong part na to ng shell. Gamit ng flash cutters, ginupit ko lang to ng ginupit. Kahit hindi naman perfect, kasi mahirap din, kailangan dito Dremel. Hanggang sa fit na siya, tula ng puwersang kumukontra sa kanya. Tapos ikot nyo na isang beses yung ribbon cable, saka nyo ipasok dun sa ribbon cable slot. Sarado nyo na gamit yung back cover. Lagay nyo yung ribbon cable cover. Tapos iscrew nyo na. Ito yung pangit sa mga repro na case. Sobrang kunat nila. At ang hirap pa ikutin ng screw. Umaga, huwag na kayo magtataka. Tapos iscrew mo na rin yung limang screws dun sa screen part ng shell. At dahil sobrang haba ng binigay sa aking wire, tinantya ko muna kung gaano kahaba yung gagamitin ko. Saka ako ginupit. Ito na yung part na kung okay na sa yung touch sensor sa pagpalit ng brightness, huwag mo nang isolder. Kasi nakakatakot din tong part na to. Lalo na kung di ka pa sanay mag-solder. Ngayon kung di ka pa pro katulad ko, lagyan mo muna ng solder yung mga points na lalagyan mo. Saka muna isolder yung wire dun sa Q12B at dun sa key. Tapos balik mo na yung mga membranes. Ako sinigurado kung hindi umi-epal yung wire dun sa mga buttons. Kaya chinek ko muna sila at pinindot ko kung napipindot pa ba. Aux good naman yung akin. Kaya sinarado ko na gamit yung tatlong screws ng motherboard. Lapag muna yung outer shell. At tinesting ko muna ulit kung umaandar nga ba. Umaandar, fuck you! Kagi, marunong na akong mag-mod, man. Ngayon kapag satisfied ka na, ibalik mo na yung square nut dun sa lalagyanan niya. Siguraduhin mo flat lahat, dapat walang kumukontra bago mo isarado. At pag okay na, sarado mo na, ibalik mo na yung anim na tri-wing na screws. Tapos salpak mo na yung 900mAh na battery mo at sarado mo na gamit yung battery cover. Okay, doon na talaga yung pinaka moment of truth kung gumagana nga ba talaga siya. Testingin natin yung bala. Todo natin yung sounds. At... oh my gosh! Oh. Gravity mo na makikita talaga yung pixel. Kasi yung nat-nat ng buttons. Wow! Shiny hunting baby! At para sa finishing touches, yung Nintendo na lang yung sticker na nilagay ko. Kasi mas maganda ma-utilize yung pagiging transparent niya pagdating sa cartridge slot. Pero sobrang
sobrang solid na itong build na to. Parang di na nga siya yung Gameboy nung 2003. Sobrang modern na niya tingnan. Lalo na talaga yung IPS screen. Kung ikukumpara nyo nga siya sa 101, ang laki ng pagkakaiba. Di nyo na makikita yung pixels. Sobrang pulido na ng mga linya. May 8 levels of brightness siya. Na halos konti lang naman yung difference, pero malaki na rin kapag yung 8 na yung gamit mo. Tsaka syempre mas mabilis talaga madrain yung battery kapag ito yung gamit mo. Malaki siya ng 0.1 inch kung ikukumpara mo siya sa OEM screen ng GBASP. Kaya parang 4K na rin yung dating kahit yung sobrang lit na difference lang. Tapos yung contrast niya kumpara sa AGS-101 screen ay mababa. Pero feel ko ganyan na talaga dapat yung mga kulay eh. Kasi nga IPS, mas soft talaga sila. Tapos syempre dahil IPS screen nga, kahit anong viewer angle ay malinaw pa rin. Tapos may mga modes din siya. Pwede mong gawin yung karaniwang screen. Hold mo lang yung brightness button tapos mag-iba na yung settings o mode ng kanyang screen. At sa hindi ko maintindihan ang rason, may black and white. Tanga na para saan? Hindi ko rin alam ba't may ganyan eh. Pagdating naman sa 900mAh na battery mode, umabot to ng 4.5 hours bago malobat. Gamit ko lang yung lowest brightness level. Hindi ko na tinry iba kasi oks naman na sa akin yung gantong setting at nagsashiny anting lang din naman ako. Di rin masyadong nakaumbok yung battery. Sobrang sakto lang niya. May konting-konti lang pero tolerable. Flat pa rin naman siya kapag nilapag mo sa lapag. At nagcha-charge din naman walang problema. Yung touch sensor sa loob ay gumagana pa. Kaya kahit di nyo na i-solder, okay pa rin. Yung imperfections niya, di nyo naman na mapapansin pag tiningnan. At kahit na ganun, nagbe-blend in pa rin naman. Kaya nga mas maangas pa rin tingnan sa akin, lalo na talaga yung silver screws. Set! At yun yung kwento ng una kong GBASP mod. I'm a dead man walking. Hell's at my door. At kung kailan natapos ko na yung video, saka dumating to. Ito nga pala yung crystal clear na buttons na in-order ko sa Shopee din. Wow! Cute na lalagyanan. Wow! Kagi mukhang high quality ah. Nice! Mukha siya maganda. Try na natin! Actually, pag tiningnan nyo, mas okay no? Kasi transparent na lahat. Gagi mas bagay. Pera lang ito. Pero naka-blend in naman. Gagi ang ganda lalo. Tapos kung tatanungin nyo naman ako sa quality, maganda rin, hindi mo mararamdaman na aftermarket yung butones na ginamit. As in, parehas lang din kahit transparent nga siya. Kumbaga parang solid pa rin, na may pinipindot ka. Oh, sarap nga mag-self-reset eh.